no? So November 3, gusto mo ba na meron ka ng resulta sa mga bagay na ginagawa mo? Or meron ka regret sa mga bagay na hindi mo ginawa? Kaya simulan mo na ngayon, no? Simulan mo na ngayon. Kasi 1 year from now, sasabihin mo sa sarili mo, sana pala nagsimula ako last year, diba? Sana pala last year sinimulan ko na. No, 1 year from now, dalawa lang yung magkakaroon ka. It's either meron ka regret o meron ka resulta, no? Regret or results, yun lang yun. Pumili ka, no? Pumili ka na ngayon kung ano yung gusto mong mag-aroon 1 year from now, no? So November 3, gusto mo ba na meron ka ng resulta sa mga bagay na ginagawa mo? Or meron ka regret sa mga bagay na hindi mo ginawa?